And I think that's it for this I think that's it for this Boxycharm video. And I guess that's it. Hey guys, welcome back to my channel. It's Jean again. So for today's video, we are going to unbox my May Boxycharm. My God, nakalimutan na. Nandito na po yung ating May Boxycharm. And ayan siya. Kung nakikita nyo guys, parang nag-iba yung shape ng ating box. Parang lumiit siya pero humaba. I think kaya ganito yung itsura ng box dahil sa isang product na pahaba, which is ipapakita or makikita nyo mamaya kung bakit nga ba ganito yung box nila. Meron na pala akong foundation, and then kilay, concealer, naka-powder na rin yung aking mukha. Ready na siya, and then the rest, dito natin kukunin sa box na to. So without further ado, kung gusto mong malaman kung ano yung laman ng ating May Boxycharm, then please keep on... Bakit ako nakaganito? Then please keep on watching. So bago ko i-open yung box guys, again sasabihin ko ulit, kung hindi kayo familiar kung ano yung Boxycharm, Boxycharm is a monthly beauty box subscription which you only pay $21 and then you will get 4 to 5 full-size product with a retail value over 100. Ayan ulit siya, Boxycharm. And then, of course, inopen ko na yung box. So, ayan yung itsura niya. For this month, theme, make waves. So, summer na summer ata, guys, yung ano nila. But, ayan yung laman. Nakikita nyo na ba kung bakit mahaba yung ating box, diba? So, uunahin natin yan. So, first, we have the GlamGlow. Ito yung GentleBubble nila na daily conditioning cleanser. And hindi ko siya magagamit guys kasi 'di ba naka-makeup na tayo. I-update ko na lang kayo sa baba kung pag nagamit ko siya. But can you see the packaging? I mean, nakikita nyo ba yung packaging guys? As in, ang ganda. Ayan oh. And then when you open this guys, kasi nakita ko na to eh, chinek ko nga. Ganyan din yung packaging, oh, diba? So, this is retails for $28. Of course, full size siya kasi diba malaki. 5 ounces. So, sabi dito, gentle but make it bubbly. This daily conditioning gel cleanser gently but effectively cleanses skin and dissolves makeup. Oh, so, pwede mo rin to siyang gamitin pang makeup remover. So, meron daw siyang oat amino acids which is condition while the vegan formula with apple extract, vitamin E, and green tea extracts bubbles up to deep clean and removes impurities. Wala ko na, trinatry kong amuyin pero parang wala ko na amoy. Anyway, on to our next product. Meron tayong curler dito. So, ito yung Pure the Complexion Authority. Ewan ko kung tama ba yan, but I think tama. Marami na kasing pure products na nare-receive ako from Boxycharm. Ito yung Pro Eyelash Curler nila and this is retail for $18. Right now, yung ginagamit ko na curler is from Tweezerman. And so, that's nice na meron tayong extra dito para, ewan ko, para maganda lang na may extra guys. Para kung luma na yung isa, pwede mo na siya ipalitan nito. So, gagamitin natin to mamaya pag nag-mascara tayo. So, next we have the Ciate London. First time ko atang maka-receive ng Ciate London dito sa Boxycharm. And ito yung Lustre? Tama ba? Cream eyeshadow nila. Sabi dito, will help you create long-lasting shimmering eyeshadow looks. The metallic glittering liquid shadow can be swiped on for full coverage luster ata pagbasa dito, ewan ko. Blended out for sheer sparkle or applied over any eyeshadow as a topper. So this is in the shade Cupid. Parang naalala ko dito yung binigay din nila. Meron din silang liquid eyeshadow na binigay before. Nakalimutan ko na kung anong brand yun, pero parang ganito lang din. Hindi ko yun masyadong bet. So, itry natin to mamaya kung okay ba. By the way, this is retail for $22. And next, we have the Violet Voss Liquid Lipstick. This is in the shade Minx. Minx? Tama ba? Ayan, no?
So, sabi dito, offers high pigmentation and radiance that does not budge. So, ayan yung itsura niya. And sa nakikita ko, parang meron siyang shimmer, which I don't like. Isasama ko rin to sa future giveaway ko. And tingnan mo yung packaging. Holographic. And then sa pinakaloob, guys, meron siyang mga lips. Kasi ang ganda, diba? So, our last product is the Alamar Cosmetics. Kung nakita nyo yung old Boxycharm videos ko, merong isang Boxycharm video doon na I'm not sure kung anong month yun, but naka-receive ako ng Alamar na palette, and then yung brushes din nila meron. So, pangatlong beses na to na naka-receive ako ng Alamar Cosmetics, and this one is this one is their Colorete Blush Trio. Hindi ko pa talaga to nakita, guys. As in, naka-seal pa siya. And ang ganda ng packaging. Yung na-receive ko na palette na before, yun yung palagi kong dinadala pag nagtra-travel kami. Kasi sobrang pigmented, sobrang ganda ng palette. Ayan yung packaging. And this is retails for $22. And tingnan natin. Oh my gosh! I'm not sure about this color na para siyang, I mean, nagsusot naman ako ng ganyan, pero hindi ganito ka-orange. As in, parang orange na orange siya, pero itong dalawa, bet na bet ko yan. And tingnan mo, may paano pa sila, diba? Ano tawag dyan? Emboss? Ang ganda! And then, it comes with a mirror. That's really nice. Nakikita nyo yung kalat ko. So, that's it. Yung ating products na na-receive. And now, proceed na tayo sa ating try on sa mga products na to. Wala akong bronzer. I thought merong bronzer dito, but wala. Babalikan ko na lang kayo after ko maglagay ng bronzer. So, ayan guys, tapos na akong mag-bronzer, tapos mag-highlight na rin, naglagay na rin ako. Try natin gamitin itong Ciate London sa ating buong lid. But, swatch muna natin. Okay, but ayan yung applicator niya, yung flat lang. Ooh. Ang ganda niya, in fairness, ha. Parang hindi ka nag-effort. Maganda siya, guys. Hindi siya kagaya yung... Nakalimutan ko kasi kung anong brand yun, eh. Yung na-receive ko rin sa Boxycharm na yun siya, madali yung nag-dry, tapos hindi ka pa tapos mag-blend nun. Dry na siya. So, ayan na yung itsura ng ating mata, guys. Ewan ko kung anong ginawa ko, pero naglagay lang ako nito para transition shade. Ito, nilagay ko lang din siya sa buo kong lid, and trinay ko siyang ilagay dito sa lower lash line ko, and hindi siya nag-work, kaya gumamit ako nitong Urban Decay na Midnight Cowboy. Ito yung nilagay ko sa inner corner ko or inner third act. Now, proceed tayo sa blush, kasi wala tayong blush. I think ito yung gagamitin natin. Oh my god, masyado siyang pula, besh. Yung ginamit ko pala itong sponge kasi nag-unboxing din ako, eh. Itong Juno na sponge. Sobrang niyang pigmented. Kaya dahan-dahan kayo, guys, sa blush na to. Ayan, oh, para tuloy akong nasapak dyan. As in, ang pigmented talaga. Nakita nyo naman, guys, na isang ganun lang yun dun sa pan. And then, sobrang pigmented niya talaga. So, I think, yun na lahat. Yung ating pag-unboxing sa ating Boxycharm. Ano pa ba? Ay, meron pa pala, guys. Meron pa palang curler. So, gagamitin din natin to. Ayoko sana siyang gamitin, guys. Pero, trinay ko siya. And, matigas siya. As in, ang tigas niya. Ayan, oh, nakaano tuloy siya ng isa kong lashes. Ewan ko, kailangan ba niya ng bagong ganito, yung hindi ganito katigas. So, ito yung tweezerman ko. And, ang sobrang lambot kaya, oh. Makikita nyo, diba? Ganyan, diba? Ito, guys. Ewan ko kung bakit siya ganyan katigas. As in, parang itong rubber yung masyadong matigas, kaya hindi siya masyadong naggaganon talaga. Oh. Wala siyang nagawa sa aking eyelashes, kundi naputol lang. Kaya ayokong mapuputol yung aking mga eyelashes. Kaya ito na lang yung gagamitin ko. So, babalikan ko na lang kayo after kong mag-apply ng mascara. So, now, tapos na akong mag-apply ng mascara ko, guys. Para sa akin, ayoko to.
Ewan ko kung siguro may bago lang siguro akong rubber. Itra-try ko siyang palitan ng bagong rubber. Yung dito niya ba? And baka magiging okay siya. But then, yung mga or yung nagustuhan ko ay si Alamar Cosmetics. Yung blush. Ito, hindi ko masasabi kung ano to siya. Kasi, isasama ko to sa giveaway ko. Ito, okay lang naman, si Ciate London. Like I've said, hindi siya kagaya dun sa una kong na-receive before. Sobrang excited ako dito kay GlamGlow. Sobrang excited ako na gamitin siya. Ngayon, kailangan nating i-compute or kailangan natin ng calculator para malaman natin kung ano yung value ng ating box. So, I think yung total ng box, guys, is $102 kung tama ako. Kasi hindi ako gumamit ng calculator. Ginagamit ko lang yung aking mata at saka yung aking utak. Char! Kasi wala dito yung aking phone na sa ibang kwarto naka-charge siya. Yeah, I think $102. And then, you only pay $21 every month. So, I think malaking ano yun siya guys ha? Malaking deal. So, I think that's it for this Boxycharm video. And again, if you are interested, ililive ko yung link niya down below sa description box. Thank you so much guys for watching. And don't forget to like and subscribe if you haven't already. And I will see you in my next one. Bye!